abot. Ayan na. McLean Aguilar. Nagkuha malanta Marquez. Ano din? Side ni Marquez. Ay, mouth side ni Ramento. McLean, Ramento, Marquez. Wow. Then McLean yung una. Si JC Rillosa, Ompong, John N. Jerome. Tuloy si Eric Mitra. Still McLean Aguilar. Mark Ramento. Cedric Marquez. JC Rillosa, Ompong Gabriel. Aguilar. Ramento. Cedric Marquez. JC Rillosa, Ompong Gabriel. Black pass. Ay, mabait. Ang bait ni Ompong. Napakabait. Still leading, McLean Aguilar. Ralph Ramento. Cedric Marquez. Ralph Ramento. Naku po, natumba na naman. Natumba si Eric. Wala na. Wala sa kondisyon ngayon si Idol. Layo na. Ralph Ramento. McLean Aguilar. Yun, maganda bakbakan. Oh, nakuha. Ompong si JC. Galing, magkakakuha. Still McLean Aguilar. Ralph Ramento. Ayun. Kung magandang pakpakan sana. Nakuha na ni Ompong. Still, McLean Aguilar pa rin. Mga 5 seconds diferensya. Oops! Ayan na, Ralph. Ayun, uphill. Ganda sana ng racetrack, malikabok lang.
scheduled for 9 laps. Parang lumalapit si... Oh! Kamali si Ralph. Kamali. Push! Ompong kaya. JC. Woo! Kaya mo sila? Turuan mo ba? Layo na. Still McLean Aguilar. Ayun. Layo pa. Christian. Nandun tayo sa liging. Lightning. Yan na. Oh, lumalapit si Ralph. Oy! Oy! Oh, nagkakamali na. Wala na ba? Baka. Ompong na. Try natin. Pagdating nila dito. Yun, dumikit si JC. Saan kaya kukunin ni JC yan? Inside, outside. Come outside. 1, 2, 3. 5 seconds. Go! Woi! Last lap. Last lap, McLean. McLean Aguilar, Rod Lamento, Jedrick Marquez, third, fourth, Ompong, fifth, JC. Bye-bye.